welcome back to my YouTube channel. So, ngayon, may gagawin tayo. At meron po tayo special guest, si... Lalaro pa siya. Tyra! Siya po magiging classmate ko. Dugyot po ng damit ko, di ba? So, otherwise, let's get started. And, meron po pula. Comment down below if you want us to make slime po. Tapos, if you bring slime, if you bring paper squishy in school. So, otherwise, let's get started. La la la. Another slime. Love slime. Buntok talaga. Oh! Nakalugay na lang kaya. Ito. Slime ba yan? Oo, slime. To. Pero, kung gusto mo hiramin, wag mo aanuhin. Sige, promise ko yan. Okay, eto na. Pero pag sinuli ka ni teacher, wag mo akong susumbo. Okay. Slime na naman. Sinabi siya. La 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 la. Ang gawin. Sige. Go. Kanina tong slime. Go. Kay Rachel po yan. Rachel, punta ka dyan sa office. Sungit mo talaga. Sungit mo. Yeah. De. Tawa ka. De. The next day. Ay, naku. In office lang nga ako. Tayo na. Nicole, pangalan ko. Ayan, tayo na. Saya na naman. Slime na naman. Oo, slime ito. Pero, ayoko ito pahiram sa'yo. Kasi, kahapon, pinunta mo ako sa office. Ano ulit yun? Please. Promise na talaga din na kita yung susumbong. Kahit saglit lang. Sige pero, susumbong kita pag sinumbong mo ko. At pag dinugyot mo ito. Yay! Thank you! Ito na Yay! Salamat! Class, kailangan natin mag-pop quiz. No stress relievers. Pag nakita ko yan, pupunta ko kayo sa principal office. Ay, akin na yan. Oh, eto na. Sa akin. Thank you. After the test. Ay, tapos na yung test. Liligpit ko muna. Wait! Bakit na naman? Pera muna ako. Ibabalik ko naman sa'yo eh. Sige, pero ayoko na makita to ni teacher na ilalabas mo to. At wag mo to ipapahiram. Oh, eto na. Thank you. The other day. Oh, eto na. Salamat. Bakit may destroyed?
sorry, pinaglaruan kasi ng kapatid ko. Akala ko kasi di mo mahahalata eh. Okay lang yon, pero wag mo na uulitin yon. So guys, yun lang po for today's video. So I hope you like it. So thank you rin po kay Tyra. So comment down below po if you like this video. Bye! Subscribe. Don't forget to subscribe.